haring adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa batok. Oras ang Bombura de Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalikan stock na nga las 5 sa hapon. Welcome mga kabinan. Pagmalagad siya para tutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Kapunyot ang Saderik hapon, Bombo Dennis Rubica. Mga balita ang inyong bantayan, especially sa aton si mga nagpapaw ng balita lokal sa aton Kirol News Center dito kayo mga kabinan. Gagapilapin natin ka mga nagpapaw ng mga balita lokal kag national diktayo sa mga balita lokal nato ang probinsya sa Negros Occidental kag Diocese sa Bacolod nagpirma na karon sa isa ka environmental
Partnership Agreement. Samtang Negros Occidental may 303,003 ka mga kaso na karon niya sang dengue. Sa balita sa palibot niya sang pungsod mga opisyalis ng Sugar Regulatory Administration nabutang karon sa hot seat matapos nga ginpagawa ang Sugar Order number 4 para sa pag-import kuno sang kapin 300,000 metriko tonelada si kalamay nga ginakabi karon sang Malacañang nga illegal ang order. Senador Pimentel giningyo ang investigaran sang Senate Blue Ribbon Committee ining kontrobersyal nga pagbakal sang daan no kag tuman ka mahal nga mga laptop nga ipanagtagya sa mga manunudlo. Kag sa balita natin gikan sa luwas North Korea North Korean leader Kim Jong-un nagdeklara sa kadalagan batok sa away nila sa COVID-19, apang itudlo ang South Korea nga mong responsable nga nagdala sang COVID kuno sa Pyongyang. Sama na mga balita ato ni mga balita ato kapadamot siya po palagad siya pratutunan Bombo Report sa afternoon edition. Sinigi lamang gamang kabinanong ang gobyerno sang ang provincial government ya sa Negros Occidental kag ang Diocese sa Bacolod nagpirmahanay naglagda sa isa ka environmental partnership o kung naglagda sa isa ka memorandum of understanding o memorandum of agreement kung MOA para sa partnership sa provincial government kag sa Diocese sa Bacolod sa ila sining kampanya sa pagporter sa atong sining dunang manggad. Kahit isa sa mga agenda man sa aton nga probinsya sa Bansi Negrense Agenda ang pagporter sa aton nga dunang manggad. Ang gobyerno o ang simbahan, ang Diocese sa Bacolod isa man sa nag-aaway karon sa pagporter sa aton siniya nga dunang manggad. Especially may mga Catholic schools naton na nagdusok magkaroon sa kampanya for environment protection. Susunod kay Governor Lacson, manami ining partnership para at least magasanto man ang kampanya sa Diocese sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental sa pagpangapin niya sa ato sining dunang manggad. Sa part sa probinsya nagdada sining MOA si Governor Junio Bong Lacson, Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz, kag sa part naman niya sa Diocese sa Bacolod naglada diri sa si Bishop si Bishop Patricio Buson, kag of course si Father Chris Gonzales sa Social Action Center. Pamatihan tablaring malipot lang nga payag ni Governor Lacson sining matapos kina muwasan signing dito iya sa Social Hall sa provincial capital mga kabinan. Well, it's a MOA between our environmental friends, especially through the Diocese of Bacolod and the Pangas. Pangas is a group of volunteers from the different Catholic schools, various Catholic schools here in the province. So, they're concerned for the environment, and so we thought that maybe the church and the province, which represents the government, can work hand in hand. Ito mga kabinan, ang pahayag si Gobernador after sining muwa sa ining kinas nga dito iya sa may social hall sa provincial capital. Sang bayan na ka po sa inyo, Center. Madalag ko labas ka pa po ng mabalita, makarigan lamang pala ka-importante nga mga pahanumdum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
Tolentino, si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno, kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom, kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod. Magandang gabi Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Agosto 11 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpaabot na rin ng pakikiramay sa pagpanaw ng tinaguriang Asia's fastest woman na si Lydia De Vega. Contingency plan naman para sa mga overseas Filipino workers na nasa Taiwan sa gitna ng tensyon sa China, handa na ayon yan sa DFA. Mahigit 100 modified routes o itong mga ruta raw bubuksan ng LTFRB sa nalalapit na pagbubukas ng klase sa Agosto 22. Ang Malacanang naman naniniwalang sapat ang supply ng asukal at hindi na kailangan ang kontrobersyal na planong pag-aangkat ng 300,000 metric tons ng Sugar Regulatory Administration. Samantala, itong pagpapalawig ng state of calamity sa buong Pilipinas ipinauubayan na ng Malacanang sa Department of Health. At 2 bayan naman sa Maguindanao isinailalim na sa state of calamity dahil sa malawakang pagbaha, higit 50,000 pamilya apektado. Sa 200 katao naman na biktima ng investment scam sa sa San Carlos City at sa Bayambang, doon po yan sa probinsya ng Pangasinan. At sa ating international news, ang North Korea nagdeklara na ng kailang tagumpay laban sa COVID-19. At sa atin pong sports balita, 12 million pesos na cash incentives ibibigay po yan sa para-athletes ayon sa Philippine Sports Commission. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Tuloy-tuloy po ang pagbuhos ng pakikiramay dito pa rin sa pagkamatay ng tinaguriang Asian Sprint Queen na si Lydia De Vega Mercado matapos ang 4 na taong pakikipaglaban po sa breast cancer. Nagpaabot na rin po ng pakikidalamhati si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong hapon lamang. Sa isang mensahe, ipinaabot din ni Pangulong Marcos Jr. ang kanyang pakikiramay sa pamilya at mahal na buhay po ni De Vega. Binalikan din ng Pangulo na minsan ng tinaguriang itong yumaong atleta bilang fastest woman, pinakamabilis po sa Asia. Ito rin anya ang naglagay sa Pilipinas sa mapa ng international athletics. Matatandaan anya na kabilang sa mga naiuwing karangalan ni Lydia De Vega itong pagwawagi ng 100-meter gold medal noong 1982 at 1986 sa Asian Games. Namayani rin anya ito sa sprint double sa Asian Athletics Championship noong 1983 at 1987 at naging 9-time 9 na beses po na Southeast Asian Games gold medalist. 2 beses din umarong naging Olympian si De Vega at ito po ay noong 1984 Los Angeles Olympics at itong 1988 Seoul Olympics, doon po yan sa Korea. Sa kanyang pagpanaw, sinabi po ni Pangulong Marcos na natapos na po ni Lydia De Vega ang kanyang huling karera kung saan hanggang sa dulo ay kanyang ipinamalas
ang isang makabuluhang laban. Samantala po, all set na raw itong contingency plan para siguruhin itong kaligtasan ng mga overseas Filipino workers o OFWs sa Taiwan. Ayon po kay Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo Jose de Vega, itong Manila Economic and Cultural Office o MECO na raw ang bahalang magpatupad nito kung kinakailangan. Pero sabi po ni De Vega na lagi naman silang nakahanda hindi lang sa kasalukuyang sitwasyon sa Taiwan at China o itong cross-strait, pero saan bang bahagi raw ng mundo. Anya mayroon daw silang contingency plans na nakahanda sa anumang klaseng kalamidad. Bilang diplomat, umaasa naman po si De Vega na mangingibabaw pa rin itong diplomacy at dialogue. Kung maalala, base sa huling data mula sa MECO, nasa 200,000 na mga Pinoy ang naninirahan at nagtatrabaho sa Taiwan. Noong Miyerkules, nang ihinto ng Chinese People's Liberation Army ang kanilang isinasagawang military drills sa waters at space, itong airspace sa paligid ng Taiwan. Pero sinabi naman ng Chinese Military Force na ipagpapatuloy pa rin itong kanilang security patrol sa Taiwan Strait para i-defense raw ang kanilang sovereignty at territorial integrity. Nagsimula noong Agosto 2 itong exercises kasunod ng kontrobersyal na Taiwan trip ni US House Speaker Nancy Pelosi. Sa karagdagan pang mga balita, plano raw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na magbukas ng karagdagang 100 mahigit na tinawag na modified routes o ruta para sa mga bus, sa mga jeepney, itong UV Express at itong iba pang sasakyan para na rin sa nalalapit na pagbubukas ng klase sa Agosto 22. Ayon kay LTFRB Chairman Cheloy Grafila, ang kanilang plano ay para na rin sa augmentation ng public transport, itong transportation supply, dahil na rin po sa inaasahang pagbuhos ng mga pasahero sa pagbubukas ng in-person o itong face-to-face classes. Ayon kay Garafil, ang naturang mga ruta ay posibleng buksan sa susunod na linggo at bago pa man magbukas ang klase sa Agosto 22. Kasunod dito, maglalabas daw ang LTFRB ng Memorandum Circular sa mga bagong ruta o itong modified routes para matugunan na rin ang mga panawagan na magkaroon ng dagdag na mga bus para sa face-to-face classes. Bilang pagsunod daw sa direktiba naman ni Transport Secretary Jaime Bautista, sinabi ng LTFRB Chief na bubuksan itong modified routes sa mga lugar na maraming paaralan, yung tinatawag pong University Belt dyan sa Maynila. Mas marami daw kasing public transportation ang kakailanganin para sa mga estudyante na magbabalik sa eskwelahan matapos ang 2 taon dahil na rin sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Kabilang sa bubuksan itong Fairview, Sapang, Palay, Quezon Avenue route ay i-extend daw ang biyahe nito hanggang doon naman sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o itong PTEX at dadaan po ito sa Espanya Boulevard. Kilala ang major thoroughfare na papunta at palabas po ng University Belt. Noong buwan ng Hulyo, inanunsyo po ng Department of Transportation na i-reactivate nila itong mga ruta para sa mga city buses sa Metro Manila kapag magbukas na itong klase, ang in-person classes sa susunod or sa Agosto 22. Sa dagdag pang balita, suportado raw ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated ang paglilinaw ng Malacanang na hindi pinayagan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pag-aangkat ng 300,000 metric tons ng asukal sa bansa. Ayon pa kay Danilo Fausto, presidente ng grupo, kung papayagan ang pag-angkat ng 300,000 metric tons ng asukal ay posibleng magkaroon naman ng asukal sa merkado. Maliban dito, posible rin umanong malugi ang local sugar industry ng bansa kung itutuloy ang naturang plano. Anya, kapag pinayagang magkapasok ang ganito karaming asukal ay makakaapekto rin sa milling season sa production season ng bansa.
Ngayong araw lang nang linawin ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na iligal ang pagpirma sa naturang dokumento kaugnay ng importation ng 300,000 metric tons na asukal. Ayon pa kay Angeles, ang resolution daw ay illegal. Lumalabas ng Sugar Order No. 4 ay pinirmahan ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Una rito, sinabi ni Agriculture Undersecretary Christine Evangelista, kailangan daw ng bansa na mag-import ng 300,000 metric tons ng asukal para mapunan ang kakulangan ng asukal sa bansa matapos nga tumama ang bagyong Odette noong nakaraang taon. Paliwanag niya, kahit noong nakaraang taon pa raw kasi tumama ang naturang bagyo, ay apektado pa rin ang harvest season ng asukal. Aminado rin itong mababa talaga ang supply ng asukal ngayon. Kung maalala, tumama ang bagyong Odette noong December 2021 at nag-iwan ito ng 13.8 billion pesos na halaga ng danyos sa agrikultura. Kaugnay ng balitang yan, mayroon pang karagdagan na reaksyon mula sa Malacanang. Dito pa rin nga sa sinasabing hindi raw otorisadong pagpirma dito sa naturang plano na pag-aangkat ng 300,000 metric tons ng Sugar Regulatory Administration or yung SRA. Nasa Malacanang si Bombo Dennis Jaminto. Naniniwala ang Palasyo Malacanang na sapat pa rin ang supply ng asukal dito sa Pilipinas sa kabila ng sinasabing posibleng umabot ito sa level ng kakapusan sa mga darating na buwan. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ay nakikipag-ugnayan na sila sa iba pang mga tanggapan ukol sa monitoring ng nasabing produkto. At ayon nga kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kinakailangan maging wasto ang mga pagdidesisyon o pagpapasya hinggil sa mga bagay na ito at hindi ang agarang pag-aangkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal mula sa ibang mga bansa. Kinakailangan lamang umano na ayusin ang sistema kung saan ang ilang pang-export ng mga produkto mula sa Pilipinas ay mai-convert ito bilang pangkonsumo ng ating mga kababayan at maiwasan ang tuluyang kakapusan ng produktong asukal. At kaugnay niyan ay narito pa ang mga dagdag na pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Naniniwala din ang Presidente sa due process. Tignan natin kung ano ang dahilan kung bakit minadali nila ito. Nag-convince sila na walang kaalam-alam ang Presidente and bibigyan sila ng pagkakataon i-explain yung panig nila. Pagka hindi satisfactory yung kanilang mga explanations, then the appropriate penalties will be imposed. Lahat po ng pumirma ay under investigation. Iintayin po natin today if a determination can be made na ma-issuean sila ng preventive suspension order habang tumutuloy yung investigasyon. Pero kung mabilis lang yung investigasyon, makakakita tayo ng mga replacements very soon. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles kaugnay pa rin doon sa posibleng maging tugon o aksyon ng Palasyo Malacanang. Maliban kasi doon sa pagdideklara na illegal ang naturang resolusyon na inilabas ng Sugar Regulatory Administration ay posible umanong managot ang mga personalidad na nasa likod nga ng naturang transaksyon at tinukoy pa ng kalihim ang ilang individual o mga opisyal ng Sugar Regulatory Administration at ng Department of Agriculture. At maliban nga doon sa mga nakapirma, posibleng may iba pang makaladkad dito sa usapin na ito sa pag-usad ng investigasyon. Anumang oras sa Bombo Gerald ay posibleng maglabas ng panibagong pahayag ang Palasyo Malacanang at posibleng ngayong gabi mismo magkaroon ng inisyal na desisyon ukol dito sa kapalaran ng mga personalidad na nababanggit nga na may partisipasyon doon sa inilabas na resolusyon ng Sugar Regulatory Administration. Kung hindi man na masasatisfy dito nga sa mga nakalatag na detalye ay maaaring gawin ang panibagong anunsyo sa mga darating na araw kung may mga development na, kung may masususpindi habang ongoing ang investigation o kaya naman ay tuluyang may mga tatanggalin. Basta ang pagtitiyak nga ng Malacanang may ulong gugulong, ibig sabihin may mga mananagot dito sa naturang pagkakamali. Bombo Gerald. Si Undersecretary Sebastian, mayroon na bang pahayag
kaugnay rito, Bombo Dennis, dahil sinasabing siya yung nakapirma dito, Bombo Dennis? Well, ang Malacanang Press Corps ay nagparating ng mensahe dito sa mga personalidad na tinukoy kanina sa press conference ni Secretary Trixie Angeles. Ngunit walang isa man na nagbigay ng kanilang tugon, Bombo Gerald. At maliban dyan, ay nagkausap na raw itong sina Pangulong Bongbong Marcos Jr. at itong si Yusek Sebastian at wala namang idinitalye kung ano yung kanilang napag-usapan, kahit nga si Secretary Trixie Angeles ay sabi niya naniniwala siya na nabigyan ng pagkakataon itong si Sebastian na makapagpaliwanag ng kanyang panig, lalo't itong si Sebastian ang nakapirma in behalf of the President doon sa naturang resolusyon, bagay na sabi ng Pangulo ay hindi niya binigyan ng otorisasyon na gawin ang naturang hakbang, Bombo Gerald. Saka nagpulong pala sila na hindi alam ng Pangulong Marcos yun nga, ano kayang magiging posibilidad, anong hakbang yung posibleng isagawa dito? May sibakan kaya, Bombo Dennis? Kasi kailangang patunayan ng Pangulong Marcos na talagang hindi mananaig yung katiwalian dito sa kanyang administrasyon, Bombo Dennis. Hihiramin natin yung katagang binitawan nitong si Secretary Angeles. Sabi niya, may mga ulong gugulong dito sa naturang pangyayari. Sabihin, sa kulukyal kasing salita ay nangangahulugan yan na may mga mananagot o may mapaparusahan doon sa naturang pangyayari. Pero kung may sisibakin, sususpindihin o kung ano pa man, bahala na ang Pangulo at ang Malacanang ay maglalabas na lamang ng karagdagang abiso o anunsyo sa mga darating na araw. At kung sakasakali nga na mabilis na makumpleto yung kanilang findings, initial findings, maaaring ngayong gabi may mga development na yan na, Bombo Gerald. Oo, abangan natin to. Malaking issue ito, Bombo Dennis. At ang Pangulo hindi pa nagbibigay din ng kanyang personal na pahayag dito, Bombo Dennis. Well, ang statement ng Pangulo ay dumaan kay Secretary Trixie Cruz Angeles. So, kung ano man yung sinabi ni Secretary Angeles, yan ay nirelay din sa kanya ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, yun na ang statement ng Malacanang at hindi na kinakailangan pa na mismo manggaling sa bibig ng Presidente unless otherwise may panibagong public engagement ang Pangulo at doon niya ilahad yung kanyang saloobin hinggil pa rin sa naturang usapin, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, hindi pa raw nakikita ng Malacanang sa kasalukuyan kung palalawigin ng state of calamity na una nang idineklara ng Administrasyong Duterte dahil na rin sa pandemya ng COVID-19 at magtatapos na po ito sa Setyembre 12 ngayong taon. Sinabi po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na ang pagpapasya hinggil dito ay nakadepende sa magiging rekomendasyon ng Department of Health o DOH. Kung sakali sinabi ni Angeles na iaanunsyo naman nila agad ang magiging desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinggil dito. Sa huling record ng Department of Health, nasa 3,181 itong mga bagong COVID-19 cases sa ating bansa. Ayon po sa Department of Health, bumaba naman ang active cases sa 36,035 mula sa dating 36,666 noong Martes. Nakikita rin ng Department of Health na magsisimula na itong pag-peak ng mga kaso sa ating bansa. Samantala, pabor daw ang dating National Task Force or NTF against COVID-19 medical advisor na si Dr. Ted Herbosa sa pag-redefine sa fully vaccinated na individual at hindi na maituturing po na fully vaccinated itong mga nakatanggap lamang ng second dose, ikalawang turok ng bakuna, kundi maituturing na fully vaccinated kapag yung nakatanggap na po ng third dose. Kasunod na rin ito ng panukala ng Department of Health na mag-redefine. Ma-redefine po itong termino na fully vaccinated. Ayon po kay Herbosa, marami raw bakuna ang karaniwang inire-require ang 3 doses. Kaya naman maganda raw na mabago na itong kahulugan ng fully vaccinated, lalo na't palapit na rin ang pasukan ng mga estudyante sa Agosto 22. Ipiniliwanag din po ni Herbosa ang kahalagahan ng booster shots bilang immunity sa COVID-19
at hihina raw kasi sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan itong mga bakuna matapos makatanggap ng primary vaccine series. Narito pa ang tinig ni NTF against COVID-19, dating NTF against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa. Marami tayong mga bakuna na 3 doses talaga. Yung polio, 3 doses yan. Yung hepatitis vaccine, 3 doses yan. Yung MMR, 3 doses yan. So, kadalasan talaga, hindi pa natin alam nung nag-uumpisa tayo kung ano talaga ang sapat na numero ng bakuna para ikaw ay matawag na fully vaccinated. So, ako, naayon ako sa mungkahi na gawing 3 doses talaga ang tinatawag na fully vaccinated para at least mas maraming tao ang mapoprotektahan, lalong-lalo na mag-o-open tayo ng ating paaralan at yung ating mga estudyante sa elementary, high school at college ay babalik na nitong Agosto. Una rito ay suportado din po ni Herbosa ang panukala po ni dating Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na maglagay ng expiry date sa validity ng vaccination cards at palitan ito ng booster cards. Ito ay para himukin daw ang mga taong magpaturok na ng booster shots sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Noong Miyerkules nang sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ipapanukala nila sa Office of the President itong fully vaccinated definition at babaguhin po ito. Isasama na rito yung first booster shot. Base naman sa pinakahuling data ng DOH, nasa 16.8 million na po na mga Pinoy sa ngayon ang nakatanggap ng booster shots habang 72 million naman ang fully vaccinated laban sa COVID-19. Inihirit naman ngayon ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa chamber na imbestigahan itong pagbili ng Department of Education o DepEd ng 2.4 billion pesos na halaga ng mga laptop. Una rito, sinabi ng Department of Budget and Management o DBM na overpriced at mabagal daw ang mga nabiling laptop. Dahil dito, naghain na si Senator Pimentel ng resolusyon para hilingin po sa Senate Blue Ribbon Committee na magsagawa ng investigasyon in aid of legislation sa sinasabing mahal at outdated laptops na binili ng Department of Budget and Management Procurement Services o yung PSDBM na gagamitin ng mga guro para sa distance learning dahil na rin sa mga lockdowns noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Layon umano ng naturang investigasyon na matukoy ang pananagutan ng mga sangkot dito at mapalitan ang procurement laws maging itong processes kung kinakailangan base sa resolusyon. Samantala, maging itong si Senator Risa Hontiveros ay sinabing maghahain din ng resolusyon para sa parehong pagdinig. Wala pa namang tugon si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Francis Tolentino sa queries o itong kaugnay ng kahilingang silipin ang manumalyang pagbili ng mga laptop. Una rito, sinabi ng DepEd na welcome umano sa kanila ang congressional inquiries sa pagbili ng mga laptop. At kung maalala sa 2021 audit report sa DepEd, inilarawan ng COA ang laptop na pricey or sobrang mahal dahil nasa 58,300 po ang bilis sa kada unit sa kabila ng initial estimated cost na nasa 35,000 lamang bawat isang laptop. Makikinabang sa mga laptop ang mga public school teachers para sa distance learning. Dahil naman sa mataas na presyo ay mas kakaunti lamang po yung mga guro na nabigyan ng laptop. Mula sa nating target na 68,500 ay umaabot lamang sa 39,583 ang mga nabigyan. Base rin sa feedback na nakalap ng COA na diskubreng mabagal ang mga laptop dahil na rin sa processor. At ito po yung processor ay Intel Celeron na isa na outdated na processor. Kahapon naman nang sabihin ni DepEd spokesperson Michael Poa na i-evaluate kung talagang mabagal nga ba itong mga naturang laptop. Kapag napatunayan daw ito ay igigit ng DepEd ang warranty provisions at hihilingin sa supplier na ayusin o palitan itong mga laptop. At maliban dito, sinabi rin po ni POA na hihilingin na rin po ng DepEd sa PSDBM para sa documentation sa pagbili ng mga devices.
Kaugnay niyan, hinimok din po ni Deputy Speaker at Batangas 6th District Representative Ralph Recto ang bagong itinaglagang Budget Secretary na si Amena Pangandaman na isama sa kanyang mga reforma ang pagbasura sa kontrobersyal na procurement service ng kanyang departamento. Hinimok din ng veteranong mambabatas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tanggalin itong procurement service ng DBM at itong Philippine International Trading Corporation or PITC dahil sa kanilang pagkakasangkot sa mga manumalyang deal at hindi na ihatid na supply ng gobyerno. Sinabi ng mambabatas na hindi dapat mag-alala si Pangandaman tungkol sa pagsasagawa ng post-mortem on delayed and bungled procurement activities ng PSDBM dahil hindi ito nangyari sa ilalim ng kanyang pagbabantay. Ang DBM ay nasa ilalim po ng bagong pamamahala po. Sa pagbabago ng mga gwardya ay may pagbabago ng mga patakaran para sa mas mahusay po na serbisyo. Dapat anya na magkaroon ng exit plan si Pangandaman para i-face down itong big ticket procurement activities ng PSDBM. Ang mga procurement na nasa huling yugto ay dapat na hayaang magpatuloy, ngunit ang mga nasa early stage ay dapat ibalik sa nagpadala o itong ahensya ng gobyerno itong bibili. Samantala, yung paggamit ng wikang Filipino at mga dialekto tuwing may kalamidad, kagaya po ngayon, malakas yung ulan, ay isusulong daw sa Senado. May report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, ito nga saktong-sakto ngayon dahil panahon na ng tag-ulan at panahon na inaasahan natin yung pagdating ng mga bagyo at pagbaha sa ating bansa at kamakailan lamang yung napakalakas na lindol na tumama sa bahagi ng Hilagang Luzon. At kaguningan niyan, Bombo Gerald, ay merong isinusulong ngayon sa Senado para mas maintindihan ng ating mga kababayan yung mga babala, mga paalala pag sumapit ang sakuna at para matiyaka ang kaligtasan ng mas nakarami at makatawag ng atensyon ng publiko sa tuwing may kalamidad o paparating na masamang panahon, iminungkahi ni Senator Jingo Estrada na isulat sa Filipino at regional dialect gaya ng Ilocano, Ilonggo, Cebuano, Bisaya, yung mga public service announcement na inilalabas ng pamahalaan. At sa ilalim ng Senate Bill 680 o Language Accessibility of Public Information on Disasters Act, iminungkahi ni Estrada na atasan ang lahat ng ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan na isalin sa Filipino anumang naangkop na regional dialect ang mga public emergency announcement para madaling maintindihan ang lahat ng impormasyon para sa publiko na may kaugnayan sa kalamidad at mga hindi inaasahang mga pangyayari. Sa crowd din na panukala ang mga impormasyon kaugnay sa mga social amelioration program, emergency assistance at iba pang mga hakbang para magbigay proteksyon sa publiko pati na ang paglaganap ng sakita at mga security concern ng militar at pulisya. Binigyan din ni Estrada ang kahalagahan ng pagsalin sa Pilipino at mga dialekto ang mga nakasulat na mga materyales sa panahon na may emergency para sa mas apektadong komunidad para matiyaka ang pagkakaroon ng publiko ng tamang impormasyon at akses sa mga alertong nasa iba't ibang media at pamaraan ng komunikasyon. At ito pa, narito ang bahagi pa ng dagdag na bahagi ng pahayag sa media briefing ni Estrada matapos ang kanyang pakipag-ugnayan sa mga defense official, Bombo Geralda. Yes. Well, it all boils down to funding, no? And one of their main concern is the PhilJeps, no? Kasi dinadaan pa lahat ng mga procurement dun sa PhilJeps. Eh sabi ng dating Chief of Staff, hindi pa pwede yun dahil yung mga ibang ibibid doon, top secret. So they are proposing to have a separate procurement agency. Kanina pinag-usapan namin yung tension that is arising in Taiwan, and we're hoping and praying na hindi naman mag-escalate
tension between. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Jingo Estrada at siya kasi yung chairperson ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation, Bombo Gerald. So maganda rin na yun nga magkaroon tayo ng parang localized, although ito ay matagal nang ginagawa ng Bombo Radio at ng Star FM sa ating mga himpilan nationwide, yung pagsasalin. Ang ginagamit natin maliban dito sa Metro Manila ay wikang Filipino at sa mga probinsya naman ay yung local. Sa Luzon area, siyempre yung Ilocano at Bicolano, gayon din yung Ilonggo, Bisaya o Cebuano, Bombo Gerald, para mas maunawaan ng ating mga kababayan yung mga abiso, mga paalala tuwing may panahon o mayroong sakuna o kalamidad, Bombo Gerald. Oo, maliban na lamang siguro Bombo Raymond doon sa talagang mahirap na i-translate or wala talagang translation or yung mas lalong hindi maintindihan kapag translate doon sa local dialect, Bombo Raymond. Oh, tama ka dyan, Bombo Gerald. Like for example, yung signal number 1, signal number 2, yung mga kumbaga mga alert levels ay syempre mas nauunawaan na ng ating mga kababayan yung ganong yung nakasanayan natin na English, pero mas kumbaga ay angkop naman dahil mahirap talaga pagka isalin pa sa Filipino o kaya ay sa local dialect, Bombo Gerald. So kailan nila tatalakayin kaya ito, Bombo Raymond, dahil ito nga panahon ngayon ng kalamidad at mayroong lindol, mayroong bagyo, ngayon umuulan. Kailan nila tatalakayin yan at kailan kaya maipapasa ito, Bombo Raymond? Well, matagal-tagal pa ito, more or less aabutin pa ito ng mga 3 months, Bombo Gerald, dahil kailangan pa na mayroong mag-originate na bill mula naman sa counterpart sa Kamara. Dahil hindi pwedeng Senado lamang yung magpapasa. Dapat merong counter bill na mag-originate sa Kamara. So tingnan natin, mahaba-habang deliberasyon. Usually, inaabot yan ng mga ilang buwan din unless na ito ay sertipikang urgent ng Pangulo, Bombo Gerald. So maganda yan, Bombo Raymond, dahil yung mga ibang probinsya, lalong-lalo na yung mga nasa malalayong lugar, kapag naririnig or napapanood sa social media, hindi masyadong maintindihan at kapag naisalin talaga sa kanilang wika, mas maiintindihan nila at mas aware, mas iiwasan yung mga peligro pagdating sa mga kalamidad, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. At isa pa, kailangan talaga siguro sa kultura natin, syempre, yung mabawasan o kaya maalis yung katigasan ng ulo, lalo na kapag panahon ng evacuation, kung kinakailangan, dahil minsan ayaw kahit na anong isalin pa, anong lingwahe pa gamitin, minsan pagka pinairal yung katigasan ng ulo, ay wala nangyari. So yun din yung kailangan nating baguhin sa ating kultura, na kapag abiso ng ating gobyerno ay dapat sumunod para iwas peligro, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ito po, makinig, lalong-lalo na yung mga mahilig pong mamirata ng mga music sa mga videos po. Pinagtibay ng Supreme Court itong karapatan ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers, yung tinatawag yan na PhilSCAP, na mangolekta ng license fees at royalties sa mga copyrighted works ng kanilang mga member artist. Sa isang statement, sinabi po ng kataas-taasang hukuman na pinaboran nila itong petition for review on certiorari na inihain ng PhilSCAP na layong mabaliktad at maset aside po ang desisyon ng Court of Appeals na nagpapatibay sa desisyon na ang utos po ng Baguio City Regional Trial Court. Una rito, ibinasura ng Baguio RTC itong reklamo ng PhilSCAP. Paliwanag ng Supreme Court, ang PhilSCAP ay accredited ng Intellectual Property of the Philippines at mandato nitong mag-perform sa role ng collective management organization at miyembro ng Parish-based International Confederation of Societies of Authors and Composers. Base sa desisyon, lumalabas daw na ang first element ng copyright infringement ay nasatisfy dahil ito ay pinag-utos ng Korte Suprema
sa respondent na Andre Incorporated na magbayad po ng 10,000 pesos para sa temporary damages dahil sa unlicensed public performance ng mga copyrighted na kanta at 50,000 pesos naman bilang attorney's fees. Kasama rin dito yung interest rate ng 12% per annum mula September 8, 2009 hanggang June 30, 2013 at 6% per annum mula July 1, 2013 at habang sa ipinala po itong kaso, ang amount ay magiging subject naman daw sa interest rate ng 6% per annum mula nang lumabas ang finality ng judgment. Nag-ugat itong kaso noong na-monitor ng PhilSCAP representative na ito pong paggamit ng kanilang kanta sa pagitan ng July hanggang September 2008 at dalawang branches po ng Sizzling Plate Restaurant doon sa Baguio City yung nagpapatugtog ng kanilang copyrighted music na pag-aari ng PhilSCAP. Sa iba pang balita, inilabas na ng Department of Labor and Employment ang mahigit sa 128 million pesos na ayuda o tulong para sa mga residenteng labis na naapektuhan ng magnitude 7 earthquake sa Northern Luzon noong July 27. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguasma na particular sa mabibiyaan o makikinabang ay ang 16,526 victims. Ang bultuan niya ng assistance na mahigit sa 57 million pesos ay sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Distressed Workers o TUPAD program. Samantala, ang natitira pang pondo ay mapupunta naman sa iba pang proyekto tulad ng skills training, government internship program at livelihood. Samantala, pansamantalang hindi mo na po makakabiyahe ang MV Pilipinas Cebu matapos suspindihin ng Maritime Industry Authority or yung Marina ang passenger ship safety certificate nito. Ito ang naging tugon ng otoridad matapos sumadsad ang nasabing itong ship, itong Roro vessel na patungo sana sa Cebu noong Agosto 8. Ayon kay Coast Guard Paterno Belarmino Jr., itong station commander ng Coast Guard Iloilo, hindi raw papayagang bumiyahe ng Coast Guard ang nasabing barko. Kinakailangan muna anyang sumunod ang shipping company sa guidelines ng Marina bago tuluyang ipawalang bisa ang suspensyon. Kinakailangan din matiyak ng kumpanya na walang sira ang barko bago ito hayaan muling maglayag o makabiyahe. Hindi pa raw makapagdesisyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pag-aaproba ng mga ito sa petisyon ng mga bus operators para taasan ng pasahe para yan sa public utility buses. Pero ikukonsidera pa rin daw nila ang guidance mula sa National Economic and Development Authority para siguruhing mababalanse ang kapakanan ng mga driver at operators maging ng mga commuters. Ayon pa kay LTFRB Chairman Cheloy Garafil, huli raw nagkaroon ng bus fare increase noong 2018 at ang presyo noon ng diesel ay nasa 44 pesos pa lamang. Kaya naman ikinukonsidera rin nila ang petisyon ng ilang grupo na taasan ng pamasahe dahil tumaas na ng sobra ang presyo ng diesel. Ang payag ni Garafil ay kasabay na rin ng ikalawang hearing ng ahensya sa petisyon para yan sa pagtaas ng pamasahe sa mga public utility buses. Kung maalala, unang nagkaroon ng pagdinig dito ang LTFRB noong July 28, 2022. Tinatalakay dito ng LTFRB ang joint petition na inihain ng Southern Luzon Bus Operators Association. Nagkaisang samahan ng nangangasiwa ng panglalawigang bus sa Pilipinas at Samahang Transport Operators ng Pilipinas Incorporated. Nais kasi ng grupo na maging 20 pesos ang minimum fare para sa unang 5 kilometro sa air-conditioned buses at 13 pesos naman ang may charge sa 3 pesos 40 centavos kada kilometro kapag lumagpas na sa 5 kilometro. Kabilang na rin sa petisyon ang panawagan na itaas ang minimum fare sa ordinary buses mula sa 11 pesos ay gagawin na itong 15 pesos na mayroong 2 pesos and 70 centavos charge per kilometer. Para naman sa provincial PUB, inihirit na mga petitioners ang 15 pesos minimum fare sa ordinary buses na mayroong charge na 2 pesos per kilometer. Sa mga on-air conditioned PUB naman, ang charge ay 2 pesos and 50 centavos
per kilometer para sa regular air-conditioned buses. 2 pesos and 60 centavos naman per kilometer sa mga deluxe na buses at 2 pesos 70 centavos per kilometer naman para sa mga super deluxe at 3 pesos and 60 centavos naman per kilometer para sa luxury. Sinabi ni Garfield sa nagawang hearing na ang posisyon daw ng presidente ng Lawyers for Commuters Safety and Protection na si Attorney Ariel Inton na mapagkasunduan ng 2 pesos na pagtaas sa pamasahe sa mga bus para yan sa unang 5 kilometro. Pero ang fare hike para sa mga susunod na kilometro ay kahit huwag nang ipatupad dahil posibleng malaki ang epekto nito sa mga commuters. Itong Human Settlement and Urban Development Department ay namahagi raw ito ng financial assistance sa pamamagitan ng Emergency Housing Assistance Program para sa mga biktima po yan ng nagdaang kalamidad, yung malakas na lindol na tumama doon sa Abra. May report si Bombo Everly Rico. Nagpamahagi ng financial assistance ngayong araw ang Department of Human Settlements and Urban Development sa pamamagitan ng Emergency Housing Assistance Program o EHAP o pabahay para sa mga apektado ng magnitude 7 na lindol sa Ilocos Region at sa lalawigan ng Abra. Kaugnay dito, personal nagtungo sa munisipalidad ng Tayum sa lalawigan ng Abra na siyang episentro ng magnitude 7 na lindol si Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rezalino Jerry Acozar. Ayon kay Secretary Acozar, ang naturang assistance ay para sa pagpapatayo o pagsasaayos ng mga kabahayan na bahagyang napinsala o completely damaged dahil sa nagdaang lindol. Sa ilalim ng naturang programa, makakatanggap ng 20,000 pesos na assistance ang bawat pamilya na totally damaged o napinsala ang kanilang bahay. Ang mga pamilya naman na bahagyang napinsala ang kanilang bahay ay makakatanggap ng 10,000 pesos assistance. Ayon pa sa kalihim, para mas mapabilis ang pagproseso sa pamamahagi ng housing assistance, lumagda ang Human Settlement and Urban Development Department ng isang Memorandum of Agreement sa mga local government units na naapektuhan ng lindol. Some of our kababayan are left homeless or were forced to leave their houses as they are no longer livable. We know the crucial need for any form of assistance the government can extend to them. In response today, we are distributing financial assistance through the National Housing Authority Emergency Housing Assistance Program. Yan po ang tawag po namin dyan, EHAP. In Ilocos Sur, in Abra, in other parts of Ilocos. This will hopefully augment your need to rebuild your houses completely or partially damaged by the earthquake. Through this program, families with totally destroyed houses will receive 20,000 each. Those houses, partially damaged houses, will get 10,000. To fast-track the process, we are signing memoranda of agreement with the local government units that affected areas to the more efficient release distribution of the funds. The cash assistance we are now distributing is only part of our commitment to help calamity-stricken families on their shelters needs. Samantala, maliban sa pamamahagi ng shelter assistance sa mga apektadong residente dahil sa lindol, tiniyak din ng Human Settlements and Urban Development ang pagkakaroon ng isang proactive at sustainable solution para sa mga disaster-related shelter problem. Sa katunayan, ayon kay Acozar, ang plano para sa resettlement site ay nakalatag na. Ito ay sa pamamagitan na rin ng partnership ng Human Settlement and Urban Development sa mga pribadong sektor para mas mapabilis ang konstruksyon para sa housing units. Tiniyak din ng kalihim ang pagpaprioridad ng ahensya sa mga proyektong pabahay sa ilalim ng kanyang panunungkulan at kanilang sisikapin na makumpleto ito sa lalong madaling panahon. Humiling din ng pakikipagtulungan si Secretary Acozar sa mga local official upang maagap na maibigay at matugunan ang pangangailangan ng sektor ng pabahay. Samantala, nagtungo din ang personal
si Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Benhar Abalos sa bayan ng Tayum sa lalawigan ng Abra at nagbigay din ito ng mensahe para sa mga apektado ng lindol. Alam nyo bang 2 linggo pa lang nung huli tayong nagkaroon ng lindol? 2 linggo. Pero tignan nyo, nakabango na tayo, hindi ba? Masiya paano? Maganda. Bakit? Dahil nagkaisa ang mga tiga-Abra. Dahil sa inyong lahat, sa pagkakaisa, talagang bumabango na tayo sa nangyari dito sa lindol. Kaya congratulations sa mga tiga-Abra, sa mga leader ninyo, sa lahat na nagkatulungan. Diyan napapakita ang pagkakaisa. Alam nyo, binabasa ko nga itong data. Kanina ang sinabi sa aking report ng disaster is 121 na kalye ang nasarado. Pero ngayon, 1 kalye na lang ang sarado. Alam nyo ba na ang naapektuhang individual o pamilya ay 136,000 sa Ilocos, Cagayan at Car? At alam nyo ba ang kulang-kulang 1.8 billion ang tinamaan dito sa Ilocos, Cagayan and Cordillera? Ang damages. At sa agrikultura ay 33.7 million. Sa Abra ay 264 na bahay ang nasira mismo. At 19,165 ang partially damaged sa Tayum, Benguet, Bukay, Pitigan, La Paz at San Quintin. Pero kamukha na sinabi ko, 2 weeks ago, sino ang unang-una nagpunta rito? Ang ating mahal na Pangulo, President Bongbong Marcos. Hindi ba? Nagpunta siya rito at nagsabi siya, inalam niya kung anong dapat gawin namin sa opisyales. At ngayon, true to his word, nandirito po kami ulit ngayon. Ang ating sekretaryo ng housing, bakit? Magbibigay ng financial assistance sa pabahay. Ito ang emergency housing assistance. Tandaan ninyo, kung may problema man kayo, meron tayong gobyernong nakikinig. Meron tayong gobyerno nagbibigay ng solusyon at higit sa lahat, meron tayong gobyernong may puso. Una rito nga ay iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ngayong araw na nasa kabuang 35,958 na mga kabahayan ang apektado ng nagdaang lindol kung saan nasa 693 dito ang totally damaged. Kasalukuyan pa rin namang apektado ang nasa mahigit 100,000 mga pamilya o katumbas yan na mahigit 500,000 na mga individual mula sa mahigit 1,000 mga barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Umaabot na rin sa halos 2 bilyong piso ang halaga ng pinsalang iniwan sa sektor ng infrastruktura sa Northern Luzon dahil sa nagdaang lindol. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Target na raw ng Bureau of Jail Management and Penology na makompleto na ang digitization process ng mga record ng mga persons deprived of liberty. Sabi ni BJMP spokesperson Xavier Solda na sa ngayon ay nasa 100% na raw ang encoding ng PDL General Record. Pero sa kabila nito, mayroon pa raw kasing mga modules na dapat maipasok sa kanilang sistema, gaya lamang ng medical information. Sa ngayon, inaayos na rin daw ang digitization ng ibang PDL records. Narito ating pakinggan si BJMP spokesperson Xavier Solda. Well, at present, 100% na yung encoding ng PDL General Records. Na-encode na yan dun sa tinatawag namin na single carpeta system. Kaya lang, may mga other modules pa na dapat maipasok natin dyan. Kasama nga yung medical information, yung mga welfare and development programs na nasamahan nila, GCTA, pati na rin yung authorized visitors nila. And ongoing na rin yung digitization natin ng iba pang mga PDL records, kasama na dyan yung commitment orders. Kasi on the average, kada PDL, at least 50 page ito na ini-scan. Pero maganda dito, lahat po ng 477 jail facilities natin, meron na po silang scanners for digitization. And we're hoping na by next year, na kumpleto na po namin lahat ng mga records ng ating mga PDL. At napakahulugan nito sa pagmamonitor ng kaso po nila.
Samantala naman patuloy umano ang kagawaran na naghahanap ng paraan para matugunan ang problema ng congestion o siksikan sa mga piitan. Prioridad daw nila ngayon ang pagtatayo ng karagdagang jail facilities para sa mga piitang sobra na ang bilang ng mga bilanggo. Nagpahayag naman po ng suporta ang Bureau of Jail Management and Penology sa panukalang magpatupad ng signal jamming sa mga bilangguan. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pinaniniwalaang drug operation sa loob ng kanilang pasilidad. Inahayag po ni BJMP spokesperson Jail Superintendent Xavier Solda na mapipigilan na itong signal jamming ang komunikasyon ng mga persons deprived of liberty o PDLs sa kanilang mga contacts sa labas. Malakian niya ang maitutulong nito para ma-prevent ang possible communications sa mga PDLs. Dahil ito maasa sila na iprioridad ng pamahalaan ang nasabing proposal lalo pat nangangailangan po ito ng sapat na pondo. Tapos na lang inirekomenda ni Interior Secretary Benhur Abalos ang paggamit ng signal jamming upang maputol itong komunikasyon at itong mga drug lords na pinaniwalaan pong nag-ooperate sa loob ng bilangguan. Samantala po sa iba pang mga balita naman, simulan na po sa Lunes sa Agosto 15 itong ipapataw ng Metropolitan Development Authority o MMDA na Expanded Number Coding Scheme bilang paghahanda sa face-to-face classes sa Nobyembre. Sinabi ni Acting Chairman Carlo Di Mayuga na ang number coding scheme ay nagmula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at mula alas 5 ng gabi hanggang alas 8. Bago ang pandemya ng COVID-19, ipinatupad ng MMDA itong number coding scheme sa Metro Manila upang mabawasan ang dami ng mga sasakyan sa mga pangunahing lansangan, kabilang na itong halos 24 kilometers na kahabaan po ng EDSA. Gayunman, dahil sa mga lockdown at limitadong operasyon ng trabaho sa mga lungsod, binago ng MMDA ang patakaran nito sa pamagitan ng pagpapatupad ng number coding scheme tuwing rush hours na mula yan alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Ang Department of Trade and Industry may paalala sa mga mamimili sa harap ng naglipa na pa ring uncertified products. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Manila. Maging mabusisi sa mga binibiling produkto. Ito ang mahigpit na paalala ng Department of Trade and Industry or DTI sa mga mamimili. Ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo na marami pa rin na naglilipa ng mga peking produkto o mga uncertified products. Partikular ang mga gulong ng motorsiklo, interior part, gulong ng kotse, bakal, yero, plywood at hollow blocks. Napepeke na rin anya mga appliances sa bahay gaya ng telebisyon, rice cooker at electronic teapot. Kaya payo ni Castelo sa mga consumers, Kaya po talaga natin ang consumers kung bibili sila because these are basic consumer products din naman. Sana po hanapin nila yung certification ng DTI. Kung hindi po nakakabit ang stickers, kung import commodity clearance yan or kung wala pong PS mark na nakaprint doon sa packaging niya, pwede po nilang hingin doon sa seller yung lisensya. Ini-issue po yan ng Bureau of Philippine Standards doon sa nagtitinda. So, hanapin po nila yon. Or kung hindi, kung meron silang application ng ICC verification sa kanilang cellphone, it's also downloadable via iOS or Android device. Pwede po nilang i-scan yung mga stickers kasi marami din pong lumalabas na fake na stickers. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Allen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala, dalawang bayan sa Maguindanao isinailalim na po sa state of calamity dahil pa rin sa mga malawakang pagbaha at mahigit 50,000 na po na pamilya ang apektado. May report po dyan ang Star FM Cotabato. Isinailalim na sa state of calamity ang dalawang bayan sa probinsya ng Maguindanao dahil sa nararanasan na matinding pagbaha. Ito ay ang mga bayan ng Dato Montawal at Pagalungan, Maguindanao. Sa naging panayam ng Star FM Cotabato kay Maguindanao 2nd District Board Member Alonto Bangkulit Jr., sinabi nito na sa bayan ng Dato Montawal umabot na sa 9,830 ang apektadong pamilya ng pagbaha mula sa 11 na barangay. 2 bahay na ang naiulat na totally damaged o nasira at ekta-ektaryang pananim ang sinalantan ng baha.
Actually, yesterday, pumasok yung baha sa bayan ng Datumuntawan. Actually, tumawid na siya doon sa National Highway yung baha namin doon. From our boundary sa Barangay Bulit, boundary sa Kabakan, and yun na nga, doon yung malakas yung current ng tubig. Hanggang sa Barangay Pagagawan, umapaw na rin yung tubig doon, kaya nagsipaglikasan na rin yung mga tao. So, minomonitor natin yung mga barangay officials na hanggat maaari, yung ating mga kababayan ay ipalikas na, no, bago pa may maging casualties. Samantala, sa kabuuan, umakyat na sa 52,322 na pamilya ang apektado ng patuloy na pananalasa ng tubig baha sa lalawigan ng Maguindanao. Kabilang na ang 17 mga bayan sa probinsya. Nakapagtala na rin ng isang nasawi. Ito ay isang senior citizen matapos na malunod sa bayan ng Pagalungan, at may 3 mga kabataan naman ang di umano'y na kuryente sa Northern Kabuntalan habang nangingisda ang mga ito. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang pamamahagi ng tulong ng BARMM government sa libu-libong mga pamilya na apektado ng malawakang pagbaha sa lalawigan. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 200 katao naman na biktima ng investment scam sa San Carlos City at Bayambang sa probinsya ng Pangasinan. May detalyang Bombo Radio Dagupan. Inilapit ng nasa 200 mga negosyante sa City Prosecutor's Office ng San Carlos ang kanilang reklamong investment scam ng isang kumpanya sa lalawigan ng Pangasinan. Ang mga biktima ay nagmula sa siyudad ng San Carlos at Bayambang kung saan pinangakuan sila ng isang investment company ng profit mula sa pera na kanilang i-invest sa kanila. Ayon kay Attorney Michael Bautista, isa sa mga abogado na humahawak sa naturang kaso, ang naturang scam ay isang uri ng gold scheme kung saan ay ginamit ang Facebook upang mag-promote at mag-solicit ng public funds at ipinangako ang return of investment sa mga ito. Anya, mag-aalok umano ang mga suspect ng investment slot kung saan sa una, mahikayat ang mga biktima sa isang investment dahil may makukuhang income rito hanggang sa magtitiwala umano ang mga ito na mas mag-invest pa at kalaunan ay hindi na maibabalik pa ang pera. Tama po yun na humigit kumulang 200 na katao ang biktima nitong alleged investment scam na ito. At around 200 million pesos din po ang amount na sinasabing nakakulimbat po nitong mga akusado sa kasong ito. Tinatayang 200 million pesos ang nakulimbat ng mga suspect. Kaya naman, isa sa maaari nilang ihaing kaso sa mga ito ay ang syndicated staff na may paglabag sa Article 315 of the Revised Penal Code in relation to PD 1689. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Idineklara ni Kim Jong-un ng North Korea ang isang shining victory laban sa COVID-19 habang isinawalat ng kanyang kapatid na babae na siya ay nagkasakit sa panahon ng outbreak na sinisi niya sa Seoul. Sa pagtugon sa isang pulo ng mga health workers and scientists, inihayag ni Kim ang isang tagumpay sa digmaan laban yan sa malignant pandemic disease. Ang isolated country na nagpapanatili ng isang maigpit na coronavirus blockade mula nung simula ng pandemya ay nagkumpirma ng isang Omicron outbreak sa kabisirayan ng Pyongyang noong buwan ng Mayo at nag-activate ng isang maximum emergency epidemic prevention system. Ang North Korea ay tumutukoy yan sa fever patients sa halip ng mga pasyente ng COVID. Sa mga ulat ng kaso, tila dahil sa kakulangan ng testing capacity. Nagtala ito ng halos 4.8 million na fever infection at 74 na ang namatay sa fatality rate na 0.002% ayon yan sa state media. Wala na itong naiulat na mga bagong kaso mula pa noong July 29. Ang paghawak sa pandemya na ito ay isang himala na hindi pa nagagawa sa kasaysayan ng kalusugan ng publiko sa mundo. Sinabi ni Kim Jong-un, ang tagumpay na natamo ng kanyang mga tao ay isang makasaysayang kaganapan. Bombo Sports News.
Milyon-milyon daw itong insentibo po na ibibigay sa mga para-athletes dito sa kanilang katatapos pa rin patimpalak o itong palaro doon po na kanilang dinaluhan. At may-report ang Star FM Bacolod. Umabot sa 12 milyong piso halaga ng cash incentives ang ibibigay ng gobyerno sa pamamagitan ng Philippine Sports Commission or PSC at Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR sa mga medalist ng katatapos na 11th ASEAN Para Games or APG na ginanap sa Solo, Indonesia. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay PSC Commissioner Olivia Bongco, sinabi niyang ang pantay na benepisyo, allowance at insentibo na binigay ng PSC sa mga regular na atleta ay nakikita nila bilang isa sa pinakamalaking pampalakas ng moral sa mga ito at umaasa silang dumami pa ang panalo sa susunod na taon. Hindi naman nawawala ang suporta ng Philippine Sports Commission. Kahit na papano, tumutulong pa rin sila para ang mga atleta natin sumisweldo pa rin. Meron pa rin sila mga allowances nila, pati ang mga coaches natin. So hopefully talaga next year, mas marami ang makuha nating medal. 80 Pilipino para-athletes na sumabak sa archery, athletics, badminton, basketball, chess, judo, powerlifting, swimming at table tennis sa APG ang nanalo ng kabuuang 104 medals. 28 dito ay ginto, 30 ang pilak at 46 na tanso at sumungkit na ikalimang pwesto sa kabuuan ng showpiece ng 11 bansa. Ito ang pinakamagandang performance na naitala ng bansa mula noong 2009 Games sa Kuala Lumpur, Malaysia na may 24 na gold, 24 na silver at 26 na bronzes. Sa ilalim ng Republic Act number 10699 o ang Expanded National Athletes and Coaches Incentives and Benefits Act, ang mga gold, silver at bronze medalists mula sa ASEAN Para Games ay may karapatang tumanggap ng cash incentives na nagkakahalaga ng 150,000 pesos, 75,000 pesos at 30,000 pesos ayon sa pagkakabanggit. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos 75 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 10 centavos, itong Singaporean dollar 40 pesos at 72 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 83 centavos, habang ang euro ay 57 pesos at 43 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Dahil po sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Maraming salamat sa Bombo News Center.